everyone, it's been a while since the last time na nag-tutorial ako, or shall I say unboxing pala, sorry. So this is from Lazada, and I got this for few weeks already, pero ngayon ko lang siya bubuksan. Medyo na busy lang, guys. So samahan nyo ako uli sa pag-unbox ng accessories ng GoPro Hero 5. Tara! So first, ipapakita ko muna sa inyo guys kung anong itsura ng GoPro Hero 5. Ito siya. So, it's a tiny na nga, little pa. It's a tiny camera. Okay, you can use it for video as well. And you can use this camera for underwater experience. Okay? So, ito, libre na siya. Kasama na siya upon buying this camera. And, ayun, hindi ko siya binili guys. Actually, regalo to sa akin. Sana all, may nagbibigay ng regalo. So, ayun, binigay siya sa akin. So, now, ito na siya. Buksan na natin. From Lazada, and then I will also put the name of the store where I bought it online. So, ayun. May pasiguro na akong gunting para madali ang ating pag-unbox. So, ayun. Binili ko siya. It's because magagamit ko siya kung halimbawa in action tayo guys. In action meaning, halimbawa, nakamotovlog ka or nasa loob ka ng kotse, feeling lang may sasakyan pero wala naman talaga akong sasakyan. Yung pamangkin ko, may nahihiram-hiram na motor, pwede kong maki-motovlog sa kanya. So, ayun. Ito yung receipt. The name of the store, I'm not sure if this is the one, pero ang nakalagay is Seller Center. So, around June ko pa siya nabili. So, medyo matagal-tagal na siya. More than 1 month na tong sa akin. So, ito siya guys. Walang label. Pero ang ganda ng lalagyan niya. And may hawakan niya. And di rin dumihan since color black. Nice. So, let's see. Wow. Wow. Love it. So, iisa-isahin natin to guys. I'm gonna try my best to discuss all of this. Pero since nga wala rin akong idea sa gadgets, etc., accessories. So this one, ina-attach siya more. So ito, more on mga ano siya, tools. And even this one. Actually, hindi ko alam kung anong use nito. So, and I assure you, for sure, not all of these accessories, hindi ko naman talaga siya magagamit lahat. Binili ko lang kasi, para may, alam mo kasi, pag bumili ka ng accessory, kung paisa-isa, mas mamamahalan ka. So, kaya I decided to buy these accessories na isang bulk na siya. And hindi talaga siya branded compared sa GoPro talaga na accessory. Talagang wala yata sila na ganito eh. So, paisa-isa mo talagang bibilhin yung accessory ng GoPro. So, again, this one is not branded. So, ito, alam ko yung paggagamitan nito. Ito, ina-attach siya dito. Like for example, itong shape na to, dito talaga siya. Halimbawa, sasakay ka sa kotse, ilapag mo lang yan na ganyan para di mahulog, naka-stick siya. Ganon. Ganon.
So, ayun nga, yan, halimbawa, moving yung car. Ayun, nagbablog ka lang, and then, nagsasalita ka lang, or, i-adjust mo yung height niya kung halimbawa yung daan na dinadaanan nyo ang binivideo mo para hindi ka hawak ng GoPro. So, ibalik natin para di masyadong magulo sa mesa. Ito, pareho din nito, more on, parang meron siyang ganyan, pareho siya nito. At least, kung masira yung isa, may backup ka na isa. So, ganun siya. Ito, masyadong mahaba. So, ayun. Di ko rin alam. If I'm not mistaken, ito, para siya dito sa wrist. Buksan natin. Pero hindi kayang buksan lahat. So, parang ito, if I'm not mistaken, dito yata siya sa kamay. And then, ito, may sinasalpakan pa to. Papasok siya. Parang ganyan. So, if I'm not mistaken, ito yun eh. Pero, wala kasi yung sabitan na paganito. So, again, I need to figure it out. And, ipasok natin ulit. Pinagpapawisan ako, guys. Di ko kasi na-on yung electric fan. Itong clip, pwede yata to sa clip siya. Pwede yata to sa mesa. Halimbawa, nakaupo ka, kumakain kayo, pwede siyang i-clip. So, ayun. And then, same thing goes, yung mga i-attach dito, paakyat. So, kung anong maisip mong idea na pagbablog kahit saan ka pumunta, laging meron. And then, ito naman, ito, if I'm not mistaken, ito yung dito sa chest. Parang ano siya, overall na ganyan hanggang sa likod. Andito yung GoPro para naglalakad ka, capture niya lahat ng paligid. And this one, almost similar. So, I think this one, ito siya yung nilalagay dito. So, halimbawa, may helmet ka, pwede mo siyang i-attach or I think pwedeng, kung gusto mo, ikaw lang, parang ganyan. Oh. So, ayan siya. Pinagpapawisan ako. Wait lang. Sorry. So, ayan siya. Dito siya. Stretchable siya, guys. So, ayun. So, I think this is not the one for underwater. Pero, pwede na rin. Yun nga lang, yung itong belt niya, mababasa. So, I'm not sure kung pwede rin to. Pero, ang pagkakaalam ko is, pwede siya for motovlog din. Kasi, ano siya, pwede sa helmet, pwede sa ulo. So, whether you're on the go or not, kahit sa bahay ka lang, naglalakad ka sa loob ng bahay, pwede mo itong magamit. And then, eto na yon, selfie stick. So, ayan. Pwede siya, naglalakad ka, tumatakbo ka, or whatever. And then, ito naman, ito yung pang underwater. Kaya siya made of plastic kasi ano siya, tinatawag dito is floater. So, ito, kinakabit siya dito para may hawakan. Para hindi siya mawala, and adjustable to. So, pag tumalon ka, di siya mahuhulog kasi pwede mo lang na i-adjust. Ganyan. Ganern! So, ito uli, ilalagay mo and then nakakabit siya. Parang ganyan. Parang ganon ang style. Ito yung meron rin silang tatlo ang magkasama. So,
So, inaayos ko kasi, guys, kasi baka malito kung magkahalo-halo na malay mo kung magkakaiba yung size niya. Baka nakakaloka kung di ko mahanap kung kinakailangan. So, ito, tripod siya. Hindi naman siya kataasan na tripod, pero I can use it. Parang ganito ngayon. Kumakain ako, I can just put it here, like this. So, hi guys, parang ganon ang setup. Or, pwede rin siyang selfie stick. Kung nagmamadali ka, di mo na, parang multiple use din siya. Kumbaga, pwedeng selfie stick, pwedeng tripod, or, depende sa'yo kung paano mo siya gagamitin. So, ayun guys, these are the things na pwede mong paggamitan nitong vlogging kit na to ng GoPro Hero 5. Actually, hindi lang siya pang GoPro Hero 5. I think pwede siya for GoPro Hero 4, 5, 6, and 7. Yun lang yung ideya ko. Kasi ang alam ko, yung GoPro Hero 9, iba na yung size niya, if I'm not mistaken, and iba na rin yung ibang accessories niya. Yung iba, may apply, pwede pa rin na gamitin, pero iba na yung size niya. So, ayun guys. Again, if you have some suggestions for me na pwede kong i-unbox or pwede kong mabili na kaya ng budget, feel free to comment down below. And also, ayun, if you have suggestions for me, the way I vlog, or pwede kong gawin kahit hindi siya tutorial, feel free to comment down below. And regarding these items or accessories, I will put some description on the box below para at least may idea kayo kung ano siya and saan ko siya nabili. Para may idea kayo. So, there you go. If you are new to my channel, please feel free to press like, subscribe, and the notification bell for you to be updated of my latest videos. Bye for now. Thank you, and stay safe.